shoutout po sa inyo lahat yan, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo pasok sa aking live yan. Thank you very much. Kyle TV Harang, ayan, maraming salamat po sa pagpasok mo. Iyan kita ng jacket. Bigyan shoutout po sa 3 million dyan na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat po sa inyo sa pagpasok ng mga kaibigan. TV Loves, maraming salamat po sa pagpasok po. Thank you. Kyle TV 2.0, shoutout po sa iyo, ma'am. Ay, jacket na po kayo. Baba na lang po kayo ng bahay yan para malikitan po namin. Maring Altia, shoutout po sa iyo. Salamat. Ayun, no, si Ma'am Ninya Claire Teresa. Shoutout sa iyo, Ma'am Ninya Claire Teresa. Kyle TV 2.0 po, magbaba lang po kayo ng bahay dyan, mga kaibigan. Si Kumaring Grace. Ayan. Walang intro-intro para so akyat ba? Walang intro, ganun, maganda talaga. Nilipat ko lang pare yan. Nag-DJ ako ba kay Sisi ko ano, nilipat ko sa'yo. Nagluluto kasi ako pare. Puro 65. Tambay ko lang. Tambay ko lang din. Sige, maraming salamat sa patambay para may tagasalo sa akin. Ayan, mga kaibigan, 465 na si Mama Ninya Claire Teresa. 6 million people in the house. Maraming salamat sa inyo. Baba lang po kayo ng bahay dyan, sa gusto pong magpa, dyan. Bibsi, boss, shout out sa'yo, boss. Bibsi. Shout out po sa inyo lahat, mga kaibigan. Maglablaban lang po tayo dito. Magbabaan lang po tayo ng mga gusto nyong ibaba dyan para matingnan po natin. Tulaok hot. Tulaokos. Tulaok. Kamusta na, Ma'am Ninya Claire? Hindi ko pumunta doon. May last comment doon kay, kay Iba Chip. Wrong spelling. Bukas. Ganun na minsan yung keyboard eh. Wrong spelling. Ma'am Ronay Kadin, nagwapa. Shout out po sa'yo, ma'am. Magandang gabi po, umaga, hapon po sa ating lahat dito, mga kaibigan. Salamat po sa inyong pagdalaw sa aking bahay. Maraming salamat po. In 2030 mention. Ayan. Salamat. Ma'am Ana Braga, nagwapa yan. Shout out sa iyo, ma'am. Pasensya na, ma'am, nung kahapon ba yan sa araw na time out ko. Hindi ko sinasadyain, ma'am eh. Paano ba nangyari yun? Hindi ko alam yun eh. Dalawa kayo ni Cutie5 vlog ba yun? Ba't ganun? Hindi to main channel ko. Hindi pa rin makita. Ano kaya nangyari doon na, Ma'am Ann? Ann ko po. Hindi ko alam ba't nang ganun eh. Sinsya na, Ma'am Ann, hindi ko talaga sinasadya yun.
Nagulat nga ako ba't nagkagano'n, nag nag-ano kayong dalawa ni ano, na hide ni dalawa kayo ni Cutie Pie Vlog. Sa community share baka accidentally na-block. Tinitingnan ko lang community, pupunta akong community ko, tapos Anel, gawin ko sa community, ano, Ma'am Ann. Turuan mo ako, ma'am. Nagtaka lang ko bakit wala'y nagka-reply sa akong shoutout. Ano kaya ano kaya gagawin ko dito, man? Si Ma'am Love Me 75, shoutout po sa'yo, Ma'am Love Me 75. Tamsak, ayan, maraming salamat, Ma'am Love Me, sa pagpasok, ma'am. Thank you very much po. Ayan, maraming salamat, Ma'am Love Me, sa pagpasok, ma'am. Sa 8 million dyan, maraming salamat. The Silent Biman, Boss Biman in the house. Maraming salamat, Boss Biman. Ay Toto Baby Loves Tracker Philippine Vlog, ayan, shout out. Ganyan din sa akin dati, sir, may na-hide ako, di ko rin alam bakit na-hide. Dalawa pa naman kayo si ano, Cutie Pie Vlog. Kita ko na lang sa ano, sa board. Ano kaya gagawin ko dito, man? 6 million people in the house. Maraming salamat. Ma'am Love Me, shout out po sa inyo, Ma'am Love Me. Patamsak upcoming live ng mga kapatid kong Tulog, Maluoy, Jinjan, Mars, tsaka Amigo Ryan. Salamat po. Ayan. Kapalan po kayo ng mga bahay dyan, mga kaibigan, ha? Mga premier dyan, matamsakan natin. Altia, Mari, shout out. 6 million people in the house, 5 million. Shout out po. Boss Biman, salamat po to.
Shout out her. Shout out all her parking lang. Maraming salamat Maria Amor sa parking. Thank you, thank you. Shout out po sa inyo lahat dyan. 5 million shout out. Bluetooth mode. Connected. $9 million shout out po sa inyo dyan. Sa 9 million dyan na nakatambay. Maraming salamat po. Ma'am Nelsville, maraming salamat. Ang kasing-kasing na ay crush, pansin na ko gamay, aron mabati, hilabi ang kalipay, isag sa akong chat, hindi ka mag-reply, magkita lang kakawag kang nakalaay, crush, Ano mo yun dyan, shout out sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyo pag pasok sa aking live. Si Ma'am Ana Bragan, thank you. Boss Bibsy, maraming salamat. Crush, pansin na ko gamay, aron mabati, hilabi ang kalipay, bisag sa akong chat, dili ka mag-reply, magkita lang kakawag kang nang kalaay, crush, Maring Lovely, maraming salamat Maring Lovely. Ma'am Hotsis, thank you very much. Kalipay, mura ko mo kirig, makaihi na lang sa sobra kakilig. 11 million shout out po sa inyo. Maring Tia, The Silent Host Biman, shout out. To all mata pobres out there. Aha! Let's go! Mata pobre, ilang respeto sa kwarta nagdepende. Kung kinsay walang-wala kami nusan pa, tamakan ng katungod basta pobre ka. Mata pobre, ilang respeto sa kwarta nagdepende. Katawan ako saran uli pununta, kami nusan ta kung di ka levelera. Mata pobre, maunang tao. Nico Ryan, shout out Nico. Abit anak sa Kamusta, Nico? maghilas tayo sa atong
Maski ang dilata makaingon sila og yakmak ng mga hilason simple humrata og yatak maski ako ang suot ko sudjud mo manaway perti nilang hilas sa samot naghugaw gamay mga naamoy gamay sa kwartara adunahan pero dili masugba ang inyuhang bakasan way batasan nganong nabuhi pa mo sa kalibutan hinaguan sa singot mo nang wamoy karapatan ignoramos ang kwarta di nga madala sa langit may untag mahilangit pero sa impyerno ra masangit ma-afford ninyong tanan mapalit ninyong tanan pero wajud mo'y kalipay kay daghan man mong kalaban way ubay na pungaan sa mga mata pobre sundar na ni sa inyo respeto ang mga pobre Pahinti silingan o kaila Di malikayan na i-lockdown kanila Kitang tanan ang ngayon respetuhon Kita uta parihan nila Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Kung kinsay walang-wala kami nusan pa Tamakan ng katungod basta pobre ka Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Katawan apusaran uli pununta Kami nusan ta kung di ka level nila Pagkaway hinungdan, sa mo ang madunggan Amo ang kapobre, inyo na lang tumban Tungod pa sa kwarta, ka inyong gikuptan Kami na lang pirmi, ang inyong maduntan Dili na maayo, di na makatao Tungod sa inyong kwarta, murag wala na grado Ayaw mo umalabi sa pagkaabusado Sa taong nga kwartahan, di harap mo maayo Tungod sa kwarta, ang batasan na bati Gihimo ng gahumang gihawiran nga mahandi Pagkaway hinungdan, anang inyong kalaki Patamayra sa pobre, inyong ipasulabi Di mailhan sa inyong panamit Nga inyong patasan, di ay walay punos Amo na gani ang naabihas babaw Kamupay mo tamak na buog paubos Kwarta na ang gihimo nga gahom Sa ilang pamurma, wala nang gigahom Kinsa patungkura ka kahon Paupa ang naay batasan kataro Dili katanan, pero kasagaran Kamo ang naay kaya, pero dili mo maduol Gamay lang ang bikil, pwede na tamakulong Nagsalig lagi sila ka, wala patay ikasukol Sa mata makita, di ninyo maliba Nagdipindi sa kwarta ang batasan ipakita Kami nga ultimo, bati ang inyong ipakita Bati ninyong batasan, wala na ninyo makita Di angay pamarisan ni mga klase katao Kamo na kauyon, anang inyong mga batasan Ayaw ninyong atika, dili ninyong magago Kamo ang mga namagasan sa buhi ang ibawi at isang Pahinti silingan o kaila Di malikayan nga i-lockdown kanila Kitang tanan ang ngayon respetuhon Kita uta parihan nila Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Kung kinsay walang-wala kami nusan pa Tamakan ng katungod basta pobre ka Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Katawan apusaran Anong kanta mo yan, pare? Mata pobre na ha. Kami nusan ta kung di ka level nila Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Kung kinsay walang-wala kami nusan pa Tamakan ng katungod basta pobre ka Mata pobre Ilang respeto sa kwarta nagdepende Katawan apusaran ulit Magpadala ka sa una Kami nusan ta kung di ka Sabi ni level nila Sabi ni Danica, nagmangkot na si Andy mo kay Danica kaya Nandiyan siya tao ko yun. Jis, akin na nga yung Jis, yung 3 baga. 3, basta yung 3 na mga hinugasan mo. Para nito sa mga isog ng mahubog Yung sabi ko sa'yo, lagyan natin ng mga patigil Nandiyan siya tao. Nandiyan siya tao. Iso kong mahubugan nga mong silingan Mangita ng tubod, huwag ikadlukan Kami daw niya siya naging pinakagusgan Ganahan o pamikilabi na kung ilisuklan Iso kong mahubugan nga mong silingan Mangita nag-away, murag di manungan Mugawas ng kahambog kay nakubog ng buang Di mo tagang-isag, sige nagdapulatahan Pahimang nun ako ni mo kung dili ka magbago Matungkaban, mapusilan, mabuang inuulo Sabihan ng giinom, dili iputang sa ulo Tunay na tagpangaway sa imuhang amigo Di pinuot ang kaisog kay bungaras giinom
Bisag wa nagani kusog bisag kinsay hanggaton. Pero kung di ka inom pirtis ka puti ug itlog. Pero imbis mo barag na mugawas ang kaisog. Bisag katong bahon kuyaw na nga muasta. Isog kung mahubog dili na basta-basta. Wakiso ng sinina abaga pinaalsa. Pagsik na mulakaw mura na ug sikinsa. Isog kung mahubog ang among silingan. Mangita na kupot, way gikadlokan. Paminaw niya siya nagyug ang pinakakusgan. Ganahan o pamikilabi na kung ilisuklan. Isog kung mahubog ang among silingan. Mangita nag-away, murag di maduslan. Mugawas ng kahambog kay nakupog ng buang. Di mo tagampisag, sige ragkakulatahan. Ang uban isog magmaoy, wala pa'y gikaamot. Puso pa mamulutan lang Lawrence, kay update your bilo vlog. na Ayan, kamot. si Paring, Nakasyat lang ug gamay Rolando, shout out to nagsugod you, na okay? pud ug Marian, mukot. shout out to you. Gawas ng kaisog sa among trupa nga dunot. Sugod na ug hisgot sa iyang kaagi sa una. Sunong bagay niluba ay pintig daw niyang isuga. Kitabangan tunog daghan bisag siya ra isa. Ilagan daw ang napulo pero siya naguna. Ano na pare? Ano na balita dyan? Paayuda pare. Mare? Magsambusa ako pare. Ayun, sambusa, may panoorin tayo. Ay, Triangle ba yan? tigas pa rin. Super Lolo. Ang tigas pa rin dito banda, bago scout na to. Lagi nitin na. Super Lolo yan. Sambot sa pagkain ng mga sodes. Oh, Ben Marion, shout out po sa inyo. Isog kung mahubog ang amon silingan. Morning Pia, shout out sa iyo, Mire. Huh? Anong para sa pistis? Ang alin? Wala mang sabi ni Kulang eh. Buti ko magsabi siya. Kaso ang Maring Amor, tigas shout talaga. out to you, Maring. Ano naman niluluto mo yan, Maring Amor? Hindi kita narinig pare. Ayun. Sambusa din. Sambusa, isda to pare. Ang nilalagay ko isda. Parik, gwapo ah. Yan naman tayo sa gwapo na yan eh. Huwag mo nang balik-balikin na Maring Amor. Matagal na tayong ganyan. Kasi Diyan tayo sa gwapo eh. nakakahiya tuloy. Agoy. Kasi kuya mo lang ka dito tayo magsambusa tapos diyan ako tutulong sa'yo. Sayang yung ano ba oh? Ito, natapang naman to. Tigas na, pag buksan na, wala na. Maraming salamat, Ma'am Ann, sa pag-stay, Ma'am Ann. Isang pag-asa, itaray magsalo sa tulog. Nahibaw ang pamay pag wala na lang ko ni sulod. Aning gugma-gugma, wala gud ako karon nasakitan kay wala may pagpati sa atong duha. Panahon og paghigugma, di ba sa imo? Tingnan mo nga hindi ako Maya, mag- maya paluto. Ayan. Kas lalaki dili magulag. Kay bisan pag pila na katuig ang atong pag-amping sa atong relasyon. Ang ako pagsalig basing Ilan pa, ilan yan. Ayan, Maring Triple G. Shout out sa iyan, Maring. Kay Kumpari. Miguel sa host and host. Ayan, maraming salamat po. Apo ni Lola Ibiang. Salamat po sa iyong pagpasok. Thank you po. Maraming salamat po. Sisi Amor, Miguel shout out from Apo ni Lola Ibiang. Hindi ako nakalaban doon ng last chatter ako ni Lola Ibiang kasi nag-ano ako, nag-copy na ako.
Itaray magsalo sa Iba chip. Ako ang mga Kapatid mo ba yan na Ma'am Lola Ibang o sa'yo rin yun, yung iba chip? Ako aron tangan ako nga mutya. Pila ka tuig tangan nagkupan pero nganong nabuhat ka muhawa. Pakasa ako ang kiliran. Kung sa paman imong gipangita sa una kalipay tanan na agian karon duha na lang nako ang nag-agas ikaw ang kalipay. Alabin daw yun, shout out po. Kalitra man kang nigawas. Dali ra ka ayon nimo gibuhat na muguba sa atong relasyon. Tawagan ka dili ka katubag kay lagi wala kay sa tong ikarason. Ang tuson na lang nako ang tanan nga wala nakadiri sa kong kiliran. Kung sa nga Triple G, pahingin taon sa kayan, si Triple G is love yan mga kaibigan. kung kabalo ka lang kung ingani ready ay dangatan sa atong pagkuban. Tamsakan pa natin Wala yan. untay panahon masayang kay wala na lang pud kung ka na ilhan. Kanong kalitra man kang kawala nga birthday pagani atong sinaaray. Kawala na ilaing makaguba. Ani nga tong paghilig ug maay. Kung asa naman ganit ka karon. Kung ta nga pirmi kang malipayon bisag imura ko nga gipasakitan. Ari, shout out. Ayan, si kumpare ko. Baka gusto makiat pare. Nganong nawala ka, nganong Yung pusa mo pare, pinanood ko pare ah. Kaso hindi lang ako nagbakas doon sa pusa mo. Niluto mo yung pusa pare. Ayun po mga kaibigan, patamsak po dyan sa nakapin po sa ating mahal na kaibigan. Pakiulit sir, di ko narinig po eh. Ano po ba yan si Iba Chip? Hindi na ako nakipaglaban doon ng ng last chatter kasi nag-open ako. ang atong gugma, mga pangandoy natong duha, wala ko damhang mahalaw ra. Pero 7 pa to, ay live niya, no? Ganong namiyak ka, di Parang ba Triple G. nagsaad ka, nga kitara ang magkauban, bisang pag-asa, kitaray magsalo sa atong gugma. Nalaglag po si Kumari Grace, mga kaibigan. May gusto po, may ganun po dyan, mga kaibigan. Na all guwapo. Lawrence Adventure Vlog, Dan Harang pare, ayan pare, shout out po pare. Dan Triple G Mix Vlog, ayan. Ay, kagilo. Samsakos, ayan si Iba Chip Lola, shout out po Mama Iba Chip Ay Lola. kagilok sa ako ang dughan, kagilok ni abot sa ako ang bugan, nabatin ako ang Shout out po sa inyo kalipay lahat dyan, mga ngilabihan, kaibigan. salamat sa kong gugma imong gisuklian. Ay kagilok sa ako ang dughan, ang halok sa imong gugma Pare, di akit ako. Si pare, may matutnan, hagdanan na pare yan. nabatin ako Sige, pare. ang kalipay ngilabihan, Para pag salamat nalaga, sa pare, kong may ano. gugma Yan. imong gisuklian. ماما خليك طويلة أجل طبيعي طويلة قصتنا Ah, si بدت pare من kong عند Ismael, الجدة ang gwapo. حبيبتنا Shout out pare. Iyan, ay grabe kagilok ang nunay kumahimuot. Ayun. Bigyan ng shoutout pare. Ay, kagilok. Shout out pare. Basta ka dyan. Okay lang pare. Mina yung boses mo pare, lakas ano ba? Ah. Ayo pare, ayan. Lakas na ba pare? Ah, pare, sige. Banat. Ah, ayan. Okay lang pa. Okay lang ako dito pare. Ikaw kamusta ka dyan pare? Okay lang pare din. Pares tayo, okay. Ah, okay. Mas mabuti naman pare na okay ka rin dyan. So, kumusta buhay natin dyan pare? Mabuti pa rin yung lagay pare. Yung lagay, ayos pa rin. Okay pa rin ang lagay pare. Mabuti. Nawala na ang buti-buti pare. Oh, nawala na ang lagay. May buti na lang ang natira. Ayo pare, kumusta man ang ating love life dyan pare? Pare? Wala pare, wala Asan na yung- nagpaparamdam pare. Wala nagpaparamdam? Hindi, ikaw Wala ano nagpaparamdam nagpaparamdam. pare?
Paramdaman mo na pare. Antay lang yan ng ano, kalabit pare. Sir Mael, malaki ba yan lahat dyan? Ah, wala tayo, Ano ba malaki? wala tayo pare, kung ayaw nila sa atin pare, wala tayong magawa. Ay, hindi pare. Kailangan lang yan ng isang kalabit yan pare. Ano, panggatong ba? Kung baga pare. May panggatungan mo lang ng kaunti. Ayan. Kan rin yan. Matitrigger yan pare. Walang makalabit ito pare. Bawal Sir, naman dyan pare, no? malaki daw ba yan yung lagay mo pare? Sabi ni Ma'am Maring Altia pare. Lamian. Ma'am Altia. Kanang tamang-tama lang. Hindi naman ito pang pare. Hindi naman ito pang pasakitan pare. Kuan lang, pang pasarapan lang. Ayan, Ma'am Altia, ayan. Hindi yan pang masakitan, pang kuan lang yan. Pang kuan lang, chill lang yan. Ay, hello Ma'am Grace. Miguel love shout out. Grace, kumusta ka Grace? Ay, ito, nagbabalot ng sambusa. Tanungan mo ko, Sir Ismael. Ay, Ma'am Love Me, shout out. Mang trip, paring Kung triple, shout out. kung malapit ka lang, Silent bakit yun. hindi? Mas happy ang puso ni Hos. Okay. Happy daw ang puso ni Hos. Budol naman si Sir Ismael kagabi ay hindi nakakanta. Hindi kasi baka naman magising yung mga mga kapitbahay ko. Kumaring Chip, Hindi na shout lang. out po. Ayan. Madaling araw Ma'am pa Love lang. Me, shout out din po sa iyo. Ma'am Love Me, nagwapa, shout out. Ayan. Maraming salamat Ma'am Miga, Love Me. Miguel, ha, shout kasi out, pumasok Miga. dito sa live ko. Ayan. Big love shout out Miga. Ayan, yung kaibigan ko na nagtampo sa akin. Shout Ayan, out sa lahat ng nag-iba nasa na daw baba. ako. Pare. Kanon mo nga. Kanta Si, Ismael, pare, kanta ka daw pare, may nag-request oh. O, kanta na Sir Ismael. Pagkakataon mo na ngayon ha. Hindi, wag mong sabihin may natulog pa. Patay ako nito. Huli ka. Patay ko dito. Patay ko dito. Sorry. Huli ka. Di wala pa naman ako sa ayos dito, no? Sige, Oh, subukan na natin. Hanap tayo ng ano. Huwag mo ko sapin Migo, sabi ni Chief of the BSO. Ang bilis ako din na Hindi. balutin mo. Ayan oh. Di, Kanina ano, Sir yung Parang mga Ricky. Shout out. Paririki kanina, Ha? nabigla ako na dumating yung amo ko kasi wala akong gloves ba. Hindi ko alam gagawin ko. Na-off ko pala yung ano ko. Tapos ngayon, wala na siya. Hindi ako mag-gloves. Hindi ako makagalaw-galaw kung may gloves. Uy. Sabihin mo, Ay, hindi ka ma'am, mo masarap yung sambusa pag naka-gloves. Oo nga. Kailangan Oo nga. kamay. Hindi naman masarap pag naka-gloves pare, di ba? Oh. Oo. Katulad yung ano, yung Panay, katulad yung, di ba, para yung ano, yung kondom, hindi masarap pag may gano'n, di Oo ba? nga pare, oo nga. Hindi yan masarap pag may kaputi, oy. Siguro. Ganun din Napunta sa yun. kondom. Hindi naman totoo. Totoo naman. Ito si Ma'am Grace, para naman Tatampak hindi, po sa binaba po ni Apo ni Lolo Ebiang, ayan. Pare. Hindi totoo lang. Pagam- Totoo talaga yan pare. Kahit ako hindi ko gusto yan, yung may may kaputi pare. Ayoko. Buon kayo. Tatamsak po sa binaba po ni Napunta na Lolo kayo Ebiang sa po, mga yan. kondom ba? Ay, patay. Pare, parang nabos na load ko pare ha. Magpa-load mo Oy. na ako pare ha. Baka Dinadaan pagkatapos niya ito, ni Sir Ismael dinadaan ni Sir Ismael sa pinto ba niya? Hindi na nakakanta yan. Yan, pagkanta ka ni Ma'am Love Me, oh. Nag-request si Ma'am Love Me. Ayan, O, teka, hanap ko na ito ng kantahin. Ma'am Love Me, Bumaba ka magpalod Sir ano mo Ismael, muna si magpaload ka, Pare tapos Mael. balik ka agad. Hindi, so pan ka lang tong cellphone ko medyo na dalawang load dito baka na kumbaga baka na ubos lang yung isa. So tingnan lang natin. I-share mo pare. Kung hindi, Tawag ni pumatagat. hotspot mo pare, di ba pwede hotspot? Hotspot to pare, dalawa na yung ginamit ko cellphone, naka-hotspot yung isa. Thank you sir sa pagpino. Walang anuman po, Mama, Apo ni Lola Ebiang, ayan. Altia Sky, Apo ni Lola Ebiang, ayan. Maraming salamat po sa inyo sa mga inyong support dyan, sa nakabit-bit dyan. Thank you very much.
Ikaw na ha. Ayan, sino to umakyat? Sino ba yung akyat? Akyat na kayo guys. Tulungan nyo ko Ay, dito. hindi makita. Ayan. Si Prag. Sino tong Prag Bakit to? nag-aakyatan na yung mga nag-aakyatan yun? Ayan. Ito si Ayan si Palaka. Ma'am Grace. Si Palaka Nagkakamay-kamay tayong na. kasama. Masarap yan Ma'am Grace. Sino kaya to? Prag daw siya. Kamay-kamayin ko na to habang walang nakakita. Masarap yan Ma'am Grace. Oy. Masarap talaga yan. Pag Ang tapo kanang ni Lola, Ibiang. Ayan. kinakakamay-kamay mo. Buti nga hindi laway nilagay ko. Kaya ito isa pare na pumakyat pare? Paring Mel? Wala pa rin. Walang umakyat. Meron na si Prag. Hindi na-accept. Si Frank, ewan ko sino yan. Palaka Makita yun. mo naman yan. Tingnan mo, pare. Makita mo naman yan yung pinaka-min niya. O, tingnan ko muna. Teka. Wala. Walang hindi umakyat. Hindi talaga umakyat. Hindi talaga umakyat pare. Wala. Wala Ha? mo ba yung name ko dyan? Hindi na, magluto ka na. Tago mo na. Di ba, isang kaldero lang naman yan. Tapos pag nandyan na. Kamusta? Ayan, si Ma'am Lawrence. Ayan, shout out po. Yan, Kapitan Wala, Miguel. Shout out, maganda, Kapitan. Ayan. Kapitan, shout out. Ma'am Grace, ano ba yung ginagawa mo? Sambusa, Ayan. Sir Ismael. Si Ayan, Kumaring nandito Chip, na si shout out sa'yo, Kumaring Chip. Amiga. Nagmi-mute Si agad. Kuya Ayan. ano na. Kamusta po, Ma'am Miguel, Miguel, shout out. Lawrence? Shout out po sa iyo, Ma'am Lubos-lubosin Lawrence. mo na. Makyat. Ismael, Ayan. shout out from Lang ni Lorena. Shout out, Kapitan. Thank you. Sa imong pa-shout out dyan. Ayan. May galab shout out sa inyong lahat dyan. Sa ibaba. Ayan, Marimor, may galab shout out. Hindi pa umakyat si Marimor, Ayan. Ayan. Kanta na po si Huwag mong Pare kausapin Ismael, mga yan, kaibigan. busy yan. Abangan niyo po. Oo nga. Ano yung kanta mo, pare? Pare? Ano yung kanta mo? Yung point six? Nagmamahal Mahinayan kahit ko, okay. bawal. Ha? Di, ako ra gipahinayan. Bawal. Naka-music ko isa. Ayan. Naka-music ko Abangan niyo po yung isang kanta po si Paring Ismael ko. Maraming nagre-request sa'yo, pare, na kumanta ka, pare. pagkantahon sud ko nila babi sa wala ko sa ayo sa bahala mo ug mapiyok Ayan, ta dani. Gabi pa Dira, manggod mangita sa kanin adlaw pa manggod ng pakantahon na niya wala di pwede kay kuan kanang naay mga tulog niya karon wa na gyud dahilan. May alangan maingong kag mga tulog pa ako mga kauban diri nga tanghaling tapat ay hapon na pala. Sige sige lang suya na to kanta lagi ta mi dari kang kanta mangita sa tagkanta ha. Gyud kanta gyud basta Yan, mag-request kanta gyud. Natagak si Miga. Ato nang patapilo Wala malinay lang yung signal. Bitaw. Makita sa kog kanta niya kay mo paitan hindi ta singer kaya mo magutay makita nga kanta sud. Yung nagmamahal kahit bawal, oy, Sir Ismael. Di man ko kamawa na oy Ma'am Grace. Nagmamahal kahit bawal. Isa. Hindi na daw yun siya magawa ng halawa. Parang uli. Ayan, maraming salamat, Mama Apo ni Lola Ibiang. Thank you very much po talaga. Merong umakyat, nalalaglag naman. Tumakapit. Natagak pita pare. Natagak. Ako Ako say masarap kabit yung ang pagbawal, Sir Ismael. Ayan, si Ma'am Melanie, sabi niya, masarap na pagbawal. Sana all. Masarap yung Kadali sa bawal. masarap daw magbawal. Ay, sana all. Masarap yung bawal kasi panandalian lang yun eh. Oo nga. Oo nga Panakaw pare. ba? Nakaw lang. Ay, ang tigas. Oh. Lagay ko pala ito sa
Mama. Meron na pala ako kagabi. Ha? Anuhan mo nga ito, pasuyo muna, balutin mo siya ng plastic baga. Gift. Iikot mo muna siya ng yun, oh, para hindi titigas. Pasuyo ako kay titigas na naman itong ano ko wrapper. Uy, oh. Nawala si host. Ba't natagak si host? Asan na si host? Nahulog si host ha, tayo ang mag-end ito. Tayo na mag Oh, ay diya. Puro na kayo tagak na lang niya. Ayan. Kala ko, iniwanan mo na naman. Nagbatagak ko ani ron ha. O kung iwanan si Rikma Paasa ba na? Naraman ko dire. Paasa ba man ang net mo? Hindi naman nata. Asa bay napaasa diha oy Ma'am Grace. Ang net ba? Oo. Mo po diri bitaw. Pare, pahula ka na pare. Hindi wala pong pahula ngayon. O ikaw na Ma'am Grace, kanta ka muna diyan. Agoy si Sir Ismael, paano kumanta dyan na? Daw, ang kamot ko'y bising-bising. Oh, sige na. Oh, sige. Subukan natin, kanta-kanta tayo. Rinig nyo ba music oh? Hindi ko naririnig, ang hina. Mahina tayo ka, wait lang. Kana. Siguro. Okay na? Ano Okay na? Okay na siguro. Ikutin mo siya, Jess, para hindi titigas ha. Kana, okay na? Oo. Ay, wala pa si Secret Jeep, wala pa si host. Apo ni Lola Ebiyang, Miguel Love shout out. Si Secretary Paul, Libby Tortuga, ayan, Sir Buholano. Long time no see, isang gabi. Cut na bro. Tahaw na nila to rin, so yan tanikan tabi. Okay ra ba mag-music ka rin? Okay ra na, Sir Ismael, kanta na lagi. Lagi. Pantay bitaw. Hagdan pare. Wait lang kasi wala pa si host, nahulog. Nahulog si host. Asa naman si host? Nahulog. Sige na. Hagdan daw. Huwag mong tupiin ha, matupi yan, ano na yan. Subukan natin itong pinakataas na kanta dito. Di mo naisip ang iyong iwanan ang aking puso labis na nasaktan. Okay. Malibang pag-ibig ang aking inala. Good morning all from Anywhere on it. Ma'am, Ika'y akala
ito ay hindi tunay. Man, pare. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Di ko maamin ang dahil sa akin ang ating pag-ibig Ano pare? ngayoy naglaho na. Buso, shout out. Naman itong puso ay yung pagbabago. Siya ba ang mapalad? Sadya bang hindi ako? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Baka Bakit iubos ba mo. biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Bakit cinta? Bakit cinta? Ayun, no? Oh, yan. Kumanta Wait, rin. wait! Ayun po, bro. Ang galing, oh. Ma'am Grace. Ay, bro, Ismael, wala big love na. Big love shoutout, bro. Big love Kumparing shoutout, Ricky. bro. Shout out sa'yo dyan. Magandang umaga. Magandang umaga, Yan sir. ka ba? Magandang hapon dyan, paring Ismael. Ayan, magandang hapon rin, bro. Wala, no. Yo. Nakapit Sa mo lahat ngayon, na nakatambay sa bahay ni Os, mega love shout out po sa inyong lahat. Mahina yung kinakapitan ko ngayon eh. Kapit Oo lang nga, sa no? matigas, paring Ricky. Mukhang mahina yung signal mo dyan. Dami kasi Ayan. nakakabit pare. Ha? Anim? Anim sa cellphone lang? Anim Sa yung... cellphone lang? Ano na cellphone Anim yung yung nakasabit Naka-hotspot. sa cellphone. Naka-hotspot, pare? Hotspot, oh, anim. Hotspot. ay grabe naman. Mahina nga talaga. Sinusulit. Yan. Sinusulit mo talaga yung unlimited, paring Ricky, ah. Sorry yung 200 pare. Sulit na sulit. 100 real sang buwan. Hello, Ayan. Chef. Kumusta, Chef? Hello. Ayan, Mukhang bro, matambay, wala Chef, no. ah. Hindi na. Ha? Bro, wala no. Nagtampo yan si Chip kasi napabayaan na daw natin, bro. Ay, Kawawa naman si Chip, no? Pinabayaan na daw Pinabaya- natin si Chip. Nagbago na daw tayo. Pinabayaan niya ni ano eh. Idol niya eh. Ayan, mag-live sa mamaya. Puntahan nyo mamaya. Sino kaya idol niyan? So, si Ay, Chip, hindi natin mag-live. alam. Si idol niya, Pero Bulano. Na-miss Oh, daw niya si yung parang idol mga niya kulitan Bulano. natin Si dati, idol ba? niya, paano kasi pinabayaan siya ni Idol Bulano, hindi siya inano. Ano pang iyo dyan, Ma'am Grace? Eh,
Sa mukha niyo. Kahit nga sa'yo, wala na yung nagmamahal kahit bawal. Dali na. Ay, sige, sige. Kana, sakto na ni Buro Bolano, kay murag okay, kay nakamao man siya Ay, di man nakadali. siguro Ako pa bawal ng pag-aralan. Ha, bakit? Bitaw nga nung bawal man. Wala, nag-start Kaya na naman nga, ako. Sige na. Bro, Mahal kahit bawal. wala na, paring Ricky. Sige, biray na. Request ni Ma'am Grace na, bro, Bolano. Lahat mo na pare ah. Sige na, ikaw na pare. Paring Ricky, ikaw na. Si Kuy Chip, kantahin mo yung itatago na lang. Shout out. Yan. Kakantahin daw na ni Kwan. Kahit bawal, pwede naman basta itago lang. Yun. Sana all. Sana all nga na lang. Happy Di ba banata dito natin sana isa. all? Banata natin ito isa. Wala naman yung narinig si Chip. Sino bang nagmamahal? Sa Miga. Ayan. Parang Hindi narinig ko natin Chip, ikaw alam. yata yun. Umiibig ka. Miga, Ayun, hindi oh. natin alam. Uy, bakit blooming to si Miga ngayon? Ma'am Altia, shout out sa iyo, Ma'am Altia. DJ Heart 29 Vlog, mega love shout out sa iyo. Si Heart, bigyan na Mark shout out Buso. si Heart. Huwag mo akong Uy, kausapin grabe nito. to si Miga. Uy, grabe si Miga. Inis na ba ko ba? Grabe ka. Hapon pa, inis na ba ko? Grabe to si Galit Miga. yan sa iyo, Nagtampo sa akin. bro Ismail. Oo nga. Galit sa Oo iyo. nga, nagtampo to sa akin. Sorry, Miga. Hindi. Ito, kantahin ko to. Kantahin ko lang to para kay Sabi na, Chef. nagbago nito. Sige Para na bro. kay Jeff Pakante mo. Asler. Ano? Okay lang. Alright, thank you so much, guys.
Iyon, no? Ayos naman Ay, para tayo. ni Biga to. Para ni Biga to. Para ni Biga to. Kanang na, bro. Para daw kay Oo, Chip para yun. to sa kanya. Para to sa kanya. Huwag kang maingay kay Ismail, uy. Kanino? Sorry na, God. Grabe sa sila, oy. Sino ba yan? Si Botsman? Sino ba yan? Si Ribong? Sino? Si Ribong? Si Ribbons. Ay, pukan. Ribbons ba yun? Naanuhan na naman ako ni pare, ah. Sana all. Hindi ko marinig si Paring Ricky eh. Bababa ako. I'm good. Thanks. Sorry. Ay. Ayan, Sir Tom, ha? Huwag mo ako Dili ka kausapin no. dito. Pero, The speaker. sige, di ka na mo kausapon. Sige. Ano na? O, si Perniki mo lagi natagak. Hello, Miga. Siya naman. Ma'am Tin, Miguel, shout out, Ma'am Tin. Sir Anna, we're on it. Miguel, shout daw. Ma'am pala. Wala mo dia. Buang talaga itong kasama ko ba nag... Okay, larga. Okay, larga. Asa ka paingon Sa sa asa si Bro Bulan na. Ato na ko, Ayun, layas ko kay di ko kausapon, di ko no ko kausapon ni Miga. Hayaan mo, hindi naman laway mo ang mapapanis eh. Tawa yan. Tatawa yan. Okay na. Chip, mag-chip ka lang. Punta tayo doon sa iyo. Hinanet ko. Ayan. Si Kuya Chip, mag-chip. Para ni Hindi kayo mag-chip. Galab chat ah. para ni Miga. Di wow. Yeah. Sige na, kantahin mo na. Nung Miga. unang makita ang iyong mga mata, Nam! ako'y Ha? nabigyan na sa iyong Ayaw, mabasag ganda. Ay, akin. Di na naman matamada. Ngunit ako'y di mo nakikita tulad ng hangin. Hadi malsahan, hadi malmatam kabrima masawitan rip. Kahit dumampi na'y di pa napapansin. Putol? Hindi mo lang alam kung gano'n nasaktan ng puso ko. At kung nadarama mo lang sana ngayon ang hapding dulot mo, ito natuto na. Ako'y dalang-dala na, di na iibig pa. Sa tuwing tayo'y nagkakatagpo, lagi mo na lang akong iniiwasan. Parang isang taong may sakit na di dapat lapitan. Lagi na lang usap-usapan sa mga kaibigan mo. Hindi mo lang alam kung gaano nasaktan ang puso ko. At kung nadarama mo lang sana ngayon ang hapding dulot mo, ito natuto na. Ako'y dalang-dala na, di na iibig pa. Hindi mo lang alam kung gaano nasaktan
ng puso ko. At kung nadarama mo lang sana ngayon ang hapding dulot mo, ito natuto na, ako'y dalang-dala na, di na iibig pa. Yun, no? Ayun, no? Sabi ni Ma'am, galing mo daw, sabi ni Ma'am Anywhere on it. Okay. Bayata ka dikit yan pare, si Ma'am Anywhere on it pare. Kaya di po yan. Parang hindi pa pare. Dikitan ko muna. Babain ko muna si Ma'am. Kita mo na yun. Ayun no, galing-galing naman ni Yan. Bro Ismael. Galing mo pare, kumanta pare ah. Ano pag Ang may galing pala siguro, kumanta pare, ni ay, Sir Ismail ah. Hindi lang niya ka Oo. nakantahan kagabi. Thank you very much, Sir Oh, Toma, for coming. sa susunod na lang. Ayan. Ayan, Miga, para sa mo ito, Miga nga kanta. Yun no. Pabawi. Sige pa, meron pa. Sige pa na pare. Ma'am Di, Grace, pero doon ako wala sa na live muna. mo kagabi, Ma'am Grace ha. Ikaw na, parang Wala. Bro Ismael. Hindi mo na ako Hindi pa ako inakitan nakahanda. Sir Bulano. Nagtatampo na rin ako sa'yo. Ay. Ay, sana all. Sana all may nagtampo. Request for Ricky to sing. Wala. Panggabi ka Sir Bulano? My voice, sir, Ano? is not good. Sir, come. Sir, Ricky, Pusong pusong ligaw ligaw. daw, request. Sino dyan marunong sa pusong ligaw? Go. Philip, Si parang Ricky yan. I try my Kabisado best, niya ha? lahat I yan. try my best. Kabisado ni Ah, parang si Ricky parang yan. Ricky yan. May Oo. microphone ka ba? Sir Bulano, hindi kayo kita nakita. Anong account dala mo kagabi? Hello, Miss Lovely 75. Big love shoutout. Ayan, agaw, Tom may ganap Horace, shout out, shoutouts. agaw. Lobby 75, kamusta? Yun. Run Rap TV, Run Rap big TV, love shoutout. shoutout sa dyan. Hindi mo Ma'am Chris yung dala ko na account eh. Nagdidikit nga ako Di doon ba? kagabi. Paano kasi ang daming account ni Sir Bulano eh. Yan na. Iba-iba kasi pangalan eh. Sa akin, marami akong alagad pero may Grace talaga yun. Ha? Basta lahat na mga lagad mo, Ma'am Grace, may Grace ang sa dulo. Wala. Ay, yung Ma'am iba Lovely, wala. akyat na Ma'am Lovely. Yung iba pala wala. Lovely. Ha? Mayroon pa nga akong account na I love you host. Ayan. Yay, I love you. I love you. Kahit Ato minsan naman maka I kaya. love you. Ma'am Altia, shoutout sa dyan, Ma'am Altia. Hindi ko yan Mama Mar. hindi ko yan inabas pa doon sa iyo Sir Ismail. Ay, Ito na Ay, kasi ano sa naman. kaibigan na kasi Ay, hindi ka lang marunong Yan naman, Ma'am Grace. Pangit ang boses ko. secret. Sana all, may secret. Si kay Ah, sige, Tia. sige. Wala na. Ayan. Kanta Miga, pa kanta na nila, Miga. eh. Asa naman ni si Miga? Kanta pa daw Ismail. Yan na, wapa ko kanta si Bro Bulano sa. Ah, sige, ito Puso para dito, sa iyo, Ma'am madam. Chris. Ito sa iyo para Ma'am Chris, para sa iyo. Ako, para O sa sige, iyo. ano para nga Ma'am yan, Chris. anong kanta yan? Didikit ko sa lahat kanta natin. Ayan. Oo, dedicated natin sa lahat na nandito. Kanta ka para pare. Yun, Maraming sigaw request ng sa'yo, pare. puso. Yun, tanaw. Sigaw ng puso Tanaw. talaga. Sana. I sing for you. Big love shoutout sa inyong lahat. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ko na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba sa puso
puso mo walang mahalaga, kundi ikaw lamang iliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito hadlang sa hangarin ko. Wagas ng pag-ibig, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito hadlang sa hangarin ko. Wagas ng pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ma'am Jorby, Ma'am Lovely, Ma'am Annie Warp, Punip, big love shoutout sa inyo. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito hadlang sa hangarin ko. Wagas ng pag-ibig, sigaw ng puso ko. Alright, thank you so much mga guys. Yun, oh. Yun. Napakagandang kanta, sir, bro, Night Pala Luminda, eh, ay ganda pala si ng bro buhat. Olano, pra. Pare. Kala ko si Night Chamba Luminda lang eh. yung pare, chamba. Yeah, maganda yun. Jeep. Be, pagkantahon na to Walang sa si pina- Chip, be, asa naman ron? Ako lang pinapakita ng boses dito eh. Ikaw nga yung idol Hindi, namin maganda eh. yung, ikaw nga una, mga, nag, Oo, sa pare. ikaw yung Ako lang yung- nag-training sa amin ni ikaw Paring lang Ismail una sa eh. amin. Training. Hindi kami matuto na magkanta-kanta dito sa itaas kung hindi yun dahil sa iyo, pare. Oo. Kilar ka. Kahit aking I can't believe that you're real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Joko Paringa.
could do. You're the smile I'm understand. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Babe, I love you. I know it's real that I could be someone as much as I need you. I love you. Sana all I love you. Kami na ito ng sagot ko. You're the sunshine. Nahulog si host. Patay, nahulog si host. Hindi, babalik yun. Babalik kayo, Ma'am Grace. Babalik yun. Yan, Miga. Tingog-tingog po diya, Miga. Ano yun? Ayan. Ayun, oh. Nahide si Dungbulan, no, ni Sir Ricky. Ayan. Yung ano yan niya, yung tawag dito, yung ninja. Ayan, Miga. Yun, Sunod ka nahulog kanta, Miga. yata si ano? Paring Ricky, nahulog yata. Nahulog ang host. Kapit lang paring Ricky, okay lang, dito lang naman kami. Oh, pabuton ra ka mo, diya, pare. Yan, Oo, sunod mo kanta ni dito si lang kami Miga. sa Si Miga, si Chief of DPW so mo kanta ni atong kuan, ato ang kinakusgan nga ato ra rin. Kanta na. Ato. Alright, please Sorry, welcome ni Chief pagkatahon. of DPBSO from Cebu, Bohol. Ayan, music. Sige na, Miga, kanta na, Miga. Music maestro. Oh. Walang Ay, response, nag-mute pare. Hindi ako kakanta. Hindi ba? Ay, hindi na siya kanta. Hindi ka kanta, Miga, para na. Palagi ka naman nag-iimot-imot dyan, oy. Oh, banatan mo na paring Ricky. Ben, laging Paring Israel. Ayan, balik ka sa parang Ricky. Dito na. Laging tagak man. Okay lang paring Ricky, nandito lang kami sa taas. Sige, isa pa. Laging tagak. Isa pa daw, tagak Okay ni lang, parang Ricky. paring Ricky, okay lang malaglag sa ano, sa baba, wag lang sa taas. Idol din ko yan sa top. Lang? Joko pa, bring on sa top. I'm shooting back to a little sun. Oh, falling back. Father, who's young, deep that one. You see the fighter inside his eyes. Oh, cover my sight. No barata, you. The evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years? In the end, how many centuries and how many lives in the end? People selling flowers like nothing's going on. Holding their backs on a world that's wrong. Children be around
wheels. You'll see them riding on the naked tail. Oh, cover my sight. Yes, no parata could show me the evil side of the world. How many hours and how many days? Time is just slipping away. How many seasons and how many years? Ay, sa ako sa nakabigil ko. How many centuries and how many lives? Ano ang paring mayo? Maraming salamat sa inyong mga ano dyan. Oh, yun oh. Ayan, paring Ricky. Napakaganda. How many hours and how many days? Oh, yan. How many chicks, pare? How many chicks? And how many Ayun chicks? na, taga-tagtita. How many chicks in How 1 hour? many chicks and how many kids are you? Na. How Ayun. many chick paring Ricky? Ayan. How many hour? Ayun, oh. Pare, bakit nahid pare yung isa mong ano pare kanina, yung bula mo, nahid ba? Nahay, walang Ay, jacket pare. siguro yun. Walang jacket. Yung ninja ko Loko yun. talaga tong cellphone ko na to. Ba't naghidit? Ba yan? Ilahide pare. Oo. Wala ka namang nightbot pa rin, di ba? Wala nga eh. Sige na, banat. Larga. Oh, okay. Largit. Larga. Para ni sa mga para ning kataha para sa inspirasyon sa kinabuhi. Ay, ano oras na? Baka si Chip mag-live si Maring Chip. Alas 12. Oo nga. Unsay oras? Unsay oras pare? 12. Wala pang alas 12, oy, 11:30 pa lang. Tama, nang isang oras kalahati lang. Okay na. 4:37 dito. Oo, 11:37 sa Saudi. Ah, sige. So, Di pare, banat. alas 5 si Kwan. Chip, sige. Larga. Nagtampo na yun si Chip. Pakitan nyo. Oo nga, nagtampo na nga yun. Magtampo na yan sa inyo. Huwag na kayo umakyat sa tuluyan. Gusto niya kasi mga gwapo yung nandun sa ano niya pare. Ang gusto niya mga gwapo yung nandun sa taas niya eh. Oo nga, oh. Gusto niya mga Kwan. May akyatan natin. Sige na, Kwan natin. Oh, sige, akyatan natin yun. Okay, para na sa mga na-inspirasyon sa kinabuhi dia. Ala, sige. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay babalisan. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko kay kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Ayun, oh. Yun, oh. Thank you, guys. Yun, oh. Kinikilig si Jeep, oh. Yun, no? Alright, napaganda yung boses mo, bro. Bro, salamat, bro. 16 million sa bahay ni host. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Nakatambay sa kanya at nag-suporta sa live niya. Galing ni paring Mael ba? Parang Reke. Samba lang yun, parang Reke. Lahat trip wala no ah. Yeah. Panata na to kasi mag-iina si host. Larga. Target na, target. Wala to na pre. May isang oras kalahati lang tayo, okay na? Nakilala kita sa phone. Mary Jane ang pangalan mo. Okay, ganda ng boses mo. Kasing ganda ng pangalan mo. Sinabi mo sa akin ang iyong problema, at ako ay awang-awa sa'yo. Nais kitang yakapin, ngunit ikaw ay malayo sa akin. Oh, Mary Jane, hintay ko lagi ang tawag mo. Ikaw lagi ang laman ng isip ko, Mary Jane. Oh, Mary Jane.
Kaya ako ngayon nalulungkot pagkat alam kong ikaw ay nalulungkot Hawak ko ang aking gitara Kinakanta, sinasambit ang pangalan mo Oh, Mary Jane Nihintay ko lagi ang tawag mo Ikaw lagi ang laman ng isip ko Mary Jane Oh, Mary Jane Oh, Mary Jane Sana'y tawagan mo lagi ako Ikaw lagi ang laman ng puso ko Mary Jane Oh, Mary Jane Oh, Mary Jane Hintay ko lagi ang tawag mo Ikaw lagi ang laman ng isip ko Mary Jane Oh, Mary Jane Oh, Mary Jane Sana'y tawagan mo lagi ako Ikaw lagi ang laman ng puso ko Mary Jane Mahal ko Alright, thank you so much mga guys. Naulog na naman si host. Nahulog na naman? Oo nga, nahulog naman si host. Mega love shout May out na po sa talaga inyo dyan. kapit sa brief ni pare Ma'am ngayon. Ken Health, unmuted tip. Mega love shout out sa iyo. Ma'am Jorby. Ma'am Annie Work, Unip, mega love shout out. Kumaring Tripol. Shout out sa inyo. Ayun, nahulog ulit siyo. Ano? Chip? Kapit Sir Bulano sa wag kang mahulog. Kapit lang sa matigas. Ikaw, Ma'am Chris, kumanta ka. Uy, nasa kusina. Uy, saan ka ba galing? Tapos na? Kapit lang sa matigas, Paring Reke. Si Paring Reke, kami lang muna dito hanggang mag-in. Paliling, mga panahon ng kupong-kupong. Tulad mo, paliling, ay isang putya. Balas na kay ningning, anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo'y ginto umiilaw. At ako paliling ay isang lugar. Langit ang di abot Hindi ka lang lupa. At sa'yo'y nagmahal na ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Kung ikaw paliling ang mawala. Kung ikaw paliling di na makita.
maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Shout out sa inyong lahat. 19 million sa bahay ni Host. Mega love shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagtambay nyo. Kahit pahulog-hulog si Host, nandyan pa rin kayo. Kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita, puso ko'y sa iyo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Puso ko'y sa iyo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Alright, thank you so much mga guys. Ayan, kapit sa bulan na pag ikaw nahulog, wala na. Kapit lang tayo. Ma'am Jinjan Alava, shout out sa iyo. Ayan no, panalo mo po host from Ting. Panalo pala ni ano? Sa atin na yan, wala si host eh. Thank you so much. I-add na natin bukas. Ate Badjon. Yan, banatan natin to. Wala na si host. Banatan mo sir Bulano. Andito ako sa kusina eh. Esperanza. Sabi na oy. Okay, ano pang gagawin natin? Paring Ricky, akat ulit. Plato, dalhin ko. Sana po ang iyong pangarap. Pagalan, sige. Anong naghihintay sa iyong bukas? Sa buhay mo kaya'y may araw pa na sisikat upang tumanglaw sa iyong landas. Parang kayo'y luha at hirap, mayroong ligaya bang magaganap? Pag-asa'y hindi tuluyan na magwawakas, sasapit din ang tangi mong pangarap. Esperanza, kahit pa kay bigat ang pagsubok na nasa iyong balikat, di maglalaan, araw mo ay sisikat, katotohanan pang magaganap. Esperanza. Kaya ka mo ngayon'y luha at hirap, mayroon bang ligayang magaganap? Pag-asa'y hindi tuluyan na magwawakas, sasapitin ang tangi mong pangarap. Esperanza, kahit pa kay bigat ang pagsubok na nasa iyong balikat, di maglalaan,
araw mo ay sisikat, katotohanan bang magaganap? Oh, nasa kwarto na ako ng Esperanza, kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaan, araw mo ay sisikat, katotohanan bang magaganap? hulog na naman si Os. Hulog naman natin. Esperanza. Hulog na. Esperanza. Nahulog. Alright, thank you so much mga guys. Ayan, pinataling ng Christian. Maingay ba, Sir Bulano? Anong maingay? Grounded ba? Okay lang. Iko? Hindi naman, okay lang. Maiko. Wala naman. Visit dito kami kagabi nagkaanohan eh. Iko sa Iko. Kain ka na, uy. Sige, banatan mo, Sir Bulano. Ayan, si para paring Ricky. Kantayan si paring Ricky. Hina signal ni paring Ricky. Ayaw nga mag-end nito eh. Tayin lang natin mga ilang minuto paring Ricky. Oo, dapat. Dalawang oras. Oh, para may konti. Para sulit naman yung pagkahulog-hulog kayari. Okay ka lang ba dyan paring Ricky? Okay ka lang ba dyan? Naka-mute ka. Mute! Ayun. Mag-ina tayo pare. Country Boys Music. Mega love shoutout. Mag-end na ba, Sir Bulano? Lipat na Mag-in ka kayo na paring Ricky? Oh. Maglasong ako paring Ricky. Maglasong. Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ang lupang pinanggalingan ko'y may bahid ng dugo. May mga lurong di makalipad na sa halwang ginto. May mga punong walang dahon. May mga pusong di makakibo sa mga pangyayaring nagaganap. Travel to the bend in the road. Pinangako. To wash in the head. Or the crazy treehouse. Mula nang makita ko ang lupang ito, Narado mo yung pangalawang ano? Ako'y sa puso ng tao, So, ginatuan sa ng iniwan mga mo kapulukan hanggang sa lumago. Ngayon ang puso ko'y may takot sa lupang pinangako. Dapat mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Dati-dati ang mga bukid ay kulay ginto. Dati-dati ang mga
Panahon sinaya ng tao, dati-rati ay katahimikan. Ang musikang nagpapatulog sa mga batang walang muwang sa mundo. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo. Matakan niyo ng luha ang apoy sa kanyang puso. Tingin niyo ang mga sigaw ng pusong mga iyong damdamin kabilang sa inyo. Dul mga kaigsunan o paminaw kamo, doon ako'y dalang nga mga balita ikan sa banwa ko. Gusto ko nga ipahibalo ang mga istorya nga nagagahitabo sa banwang gisaad nato. Alright. Thank you so much. Paring Ricky, thank you so much sa pakyat nyo. Pare, salamat pare ha. Skip ka na si Iman. Thank you. Ay, mamaya Salamat lang sa sa inyo. kay si Kuya Chip. Dito. Wala tayo kay Chip. Baba mo na. Wala pa siyang, saan yung link niya? Mayo kang malaki akin yan. Mayo. Yan na magiging ako pare kay baka malaglag na naman ako. Sige, paring Ricky. Sige, paring Ricky. Paring Chris, salamat. Paring Burano, Salamat paring sa inyo Ismael, lahat. Oh. paring Chip. Welcome. Nasaan na yung ano Maraming salamat. si Kuya Chip? Wala na. Saan na ba siya? Baba mo na yung live mo dito, Maring Chip, para ano, mapunta tayo doon. Diretso na agad. Ano Wala na? nang intro. Gladys Sport. Ayan si Kuya. Ano, sakitan mo muna para si ano. Si Kuya Mutis. Si Mamutis. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat ha, sa inyong pagpunta dito sa aking live, mga kaibigan ko. Thank So, you so walang much sawa mga po guys. ninyong support sa aking live lagi. Maraming salamat po. Saan si Chip? Habang hinantay natin. Ayan na. Tao pare. Paring Ricky. Mauna na akong Ah. bababa pare. Ayan para si Chip. Ipin natin. Sige pare. Sige, Salamat pare ha. sige. Thank you. Miguel Love sa Bye-bye. ating lahat. At Happy magandang baba na rin ako. araw sa inyong lahat. Ma'am Grace, Mga mauna kaibigan na ako ko, bababa, Ma'am Martin. Grace. Ha? Sige. Mauna Maraming na ako salamat. bababa. Sige O, pare. sige pare, baba na Maraming rin salamat ako. pare. Bye-bye. Thank you. Yan na kasi pare, apat kasi, dami kasi ng ano. Sige, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo lahat ha. Ingatan po yung natin ang ating sarili dahil lang po ang ating kabayan. Thank you po very much. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong support lagi. Thank you. God bless.